Hello po, today ay gagawa tayo ng Raisins Buns. Ito po ang ating mga kailangan na ingredients. Meron po tayong itlog. Yan po, binit na natin. Ganun din po ang meron din po tayong warm milk. At ang ating powdered milk, salt, at ang ating cheese. Optional lang po yung cheese kung gusto nyo lagyan. And then, ang vegetable oil at saka yung ating yeast at ating white sugar, ang ating flour, at ganun din ang ating raisins. First po natin gagawin is bubuhayin na po natin ang ating yeast. Lalagay na po natin sa ating lukewarm na milk. Kailangan po lukewarm ang ating milk. And then yan po. Tapos magpipinch po tayo ng asukal. Tapos set aside po natin yan. Then dun po tayo sa ating mga dry ingredients. Paghalu-haluin po natin. Yan po ang ating harina, ganun din ang ating asukal, ang ating salt, and ang ating powdered milk. Yan po, kumuha tayo po ng whisk para po make sure na nag-combine po lahat ang ating mga dry ingredients. Yan po, after po nyan, gagawa tayo ng ating wishing well. Lalagay po natin ngayon ang ating mga wet ingredients. Yan na po ang itsura na ating binuhay na ating yeast. Yan po, lagay na po natin. Ganun na rin po ang ating itlog. Ganun na rin ang ating vegetable oil. Yan po. Halu-haluin po natin yan at i-start na nating masahin. Yan po. Bali po uli natin lalagay yung ating raisins. Pag namasa na po natin ng mabuti ang ating dough or ang ating bread. Bali po ibibake po natin siya ng 20 to 25 minutes. Yan po, masahin lang natin ng maigi. Then mag-add po tayo ng konting flour para hindi po dumikit. Yan po. Ayan po. At i-preheat natin ng ating oven bago natin isalang. Para po pantay din ang pagkaluto ng ating bread or ng ating raisins buns na gagawin. Pag ganyan na po yung kanyang texture, ilagay na po natin ang ating raisins. Pagkatapos po nyan, i-rest na po natin ng 2 hours ang ating raisins buns. Pwede po 1 hour kung gusto nyo po. Yan na po. Rest na natin. Lagyan natin ng oil ang ating mixing bowl. Pag nirest natin ang ating raisins buns. And then, pahidan din po natin ng oil. Tapos, i-cling wrap po natin yan. Or lagyan po natin ng basahan sa ibabaw. Yan. Yan po. After 2 hours po, yan na po ang ating raisins buns. Ayan, mamasahin na po natin uli. Okay po. Tapos kukuha tayo ng ating matulis na kutsilyo or knife. Hati-hatiin lang natin. Yan po, i-roll natin. Hatiin po natin kung anong gusto natin na size ng ating buns.
Yan po, lalagyan ko na ng cheese sa loob. Pero optional lang po yun. Kung ayaw nyo po ng may cheese, okay lang po yun. And then, hihanda nyo na yung inyong baking pan. Yung lasa po niya is namis na masarap. Hindi po siya masyadong matamis pala, pero masarap siya. Tapos po, bago natin isalang, lalagyan po natin ng egg wash. Yung egg wash po natin, lagyan natin ng milk at saka asukal. Kung ayaw nyo naman po, okay lang yung itlog lang na binit. Yan po, bali bibig ko po siya ng 20 to 25 minutes. Yan, same po lang yung gagawin ko. Bali po yung ingredients, lagay ko na lang po sa description box. Yan po ang ating Raisins Buns. Yan na po ang finished product natin na Raisins Buns. Thank you for watching. God bless.